Okay guys, yung mga taga Marikina dyan, yung mga gustong umalis pa, wag na kayong umalis dahil barado lahat. Kung pupunta kayo ng Makati, hindi na kayo makakadaan dahil barado lahat. Sinubukan ko na guys lumabas pero wala, bumalik ako. Kaya manahimik na lang kayo sa mga bahay-bahay nyo. At magluto na lang kayo ng masarap na ulam. Okay guys, pakishare na lang. Huwag na lumabas dahil barado lahat. White Plains, C5, Cubao, Santulan, walang galawan. Okay guys, manahimik na lang tayo sa bahay. Marikina Riverbank. Guys, wala lang, manahimik na lang kayo sa mga bahay-bahay nyo. Magluto na lang kayo ng mga pinakamasarap na ulam. Yun ang mga advice ko sa inyo. Ayan, tubig oh. Bakit? Ang bowl! Bakit nilagay mo doon? Wala nang ano, nakaharap siya dun sa ano. Ayun, kami nilagay dito. Sino? Ano daw, ibang... Ayan yung loob ng garahe oh. Ayan, lapit na. Yung tambayan ko inabot na. Lakad tayo guys. Malalim na guys, oh. Nasa kalahati na ng ano. Ayan. Diba? Makulim din pa oh. Hopefully, hindi abutin ito ng ano. Akyat tayo guys, dito tayo sa tatlong palapag. Para makita natin yung view. So ayan guys, so nakikita mo yan yung ano, ayan oh. Parang dagat na yung loob ng subdivision, 'di ba guys? Ayan oh. So dito kami sa harapan, sa harap ng kalsada namin. Ayan guys oh. So medyo umulan pa pero medyo titigil lang ulan eh. Ayan guys oh. Ayan oh. Ayan, nakita niyo yan guys, parang ano. Ayan oh. Parang dagat na, di ba? Parang Philippine Sea na. Ayan. Ayan guys. Ayan. ganito dito sa amin pagka binabaha. Ayan. Ayan oh. Kaya ang bahay dito guys medyo matataas. Pabili! Ayun lang yung may tindahan. Yun lang yung may tindahan sa amin. Ayan. Diyan kami bumibili pag nababa kami dito. Ayan o. Ayan. Sa kumpare ko yan. Kita nyo yan guys. Ang bahay dito sa amin. Mababaw pa yan guys. Dati inaabot yung ibabaw nun. Ayan yan. Lubog lahat yan. Nilulubog yan lahat. Buti nga ngayon medyo mababa pa oh. Mukhang patigil na rin. Okay guys, pinakita ko lang sa inyo ang bahay sa amin. Alright.
So yun na nga guys. Hinakita ko lang sa inyo. Pero masasaya pa tayo dito guys. O ayan o. Ayan. Masasaya pa yan. Yan. Nako. Ginamitan ko na ng filter guys kasi wala pa tayong ligo-ligo eh. May piniltiran ko na ng mga puti o. Ayan ah. Okay guys, balik na tayo sa loob ng bahay namin. Inabot na yung ilalim ng bahay namin. Yeah. Whew. Alright. Yan, dito yung mga gamit namin, oh. Yeah. Yeah. Wala kaming ilaw. Ayan, mga gamit namin dito. Ayan. Dito lahat. Yes. Alright.